from the sideline. Explosive. Daredevil drives. Hindi takot tumira ng mga big shot. May outside shooting. Meron ding depensa. Crowd pleasing yung mga galawan. Sa madaling salita, isang PBA material at may potensyal na maging isang PBA superstar. Sa ating edisyon ng video na to, ating aalamin kung ano nga ba ang katotohanan sa alegasyong binibintang kay Bonbon Custodio tungkol sa game fixing. Mahigit isang dekada na ang nakakalipas. September 21, 2006, ang University of the East Red Warriors superstar na si Bonbon Custodio e biglaan nga pong sinuspinde ng management ng UE Red Warriors sa napaka-importanting do-or-die semifinals laban sa UST. Noong panahon na yon, wala pong nilabas na official o malinaw na statement ang UE bukod niya sa sinabi nilang disciplinary action kaya hindi paglalaruin o sinuspinde itong si Bonbon Custodio. At dahil doon, meron ng mga naglabasan, may mga chismis na ito daw si Bonbon Custodio kaya nasuspinde eh nagbenta ng laro. Sa laban ng UE at UST sa semifinals, hawak ng Red Warriors ang twice to beat advantage. Na-upset ng UST ang UE sa unang laro at sa laban na yon eh napakasama ng nilaro ni Bonbon Custodio. Kaya nung next game, yung pressure mga sir nalipat na sa UE. Lalo na dito para kay Bonbon dahil siya yung captain ball at superstar ng UE. Dahil sa matinding pressure, ang mga players ng UE pinagbawalang lumabas at gumamit ng cellphone. At bago ang do or die game, ito daw si Bonbon ay nahuli na gumagamit ng cellphone. So totoo naman na nag-violate itong si Bonbon. Pero nung panahon daw na yon, eh hindi lang si Bonbon ang gumagamit ng cellphone sa mga players ng UE. Right after na mahuli si Bonbon na gumagamit ng cellphone, kinuha ng UE management ang kanyang cellphone at doon na nga daw nabasa na merong mga message na pagbebenta. Sa mga oras na yon, eh ang dami na nga daw tanong kay Bonbon. Hindi na nga daw nakapag-explain si Bonbon Custodio na second hand na sapatos ang kanyang binebenta. Pero itong si Bonbon, inakusahan na ng pagbebenta ng laro nang hindi man lang napapakinggan ang kanyang side. Ayon sa mga malalapit kay Bonbon Custodio, eh wala naman daw talagang ebidensya yung game fixing na ibinibintang sa kanya. Walang due process o kaya bakit hindi na lang hinayaan makapaglaro si Bonbon sa do or die match para mapatunayan ang lahat. Natalo ang UE sa series at mula nga noon ay tinanggal na si Bonbon Custodio at hindi na narinig o nakita bilang isang UE Red Warrior. Para kay Bonbon noong panahon na yon, sobrang sakit. Halos lahat ng tao kinakantsawan siya ng benta, benta, benta yan si Bonbon. Kaya ang pakiramdam ni Bonbon eh sirang-sira siya noong panahon na yon. Iniisip ni Bonbon, tapos na ang basketball sa kanya at hindi nga daw niya alam kung paano pa siya makakabalik. Pero ika nga, there's a rainbow after the rain. Meron ding isang taon na merong scout na pumunta kay Bonbon at sinabi sa kanya kung ano man ang sinasabi nila eh hindi kami naniniwala. So ayun, yung confidence bumalik. Nakabalik sa basketball si Bonbon, naglaro sa PBL at noong 2008 na draft sa PBA, nakuha ng San Miguel Beermen sa kanyang mga unang laro. Ang dami-daming expectations, ang daming humanga. Halos lahat niya eh sinasabi pangalawang Samboy Lim ng PBA. Although nag-roller coaster ang kanyang karera sa PBA, ang mas mahalaga kay Bonbon, nakabalik siya sa paglalaro ng basketball. Sa kasalukuyan, itong si Bonbon Custodio naglalaro ngayon sa MPBL sa koponan ng Davao Occidental Tigers na kahit 37 anyos na eh nagpapakitang gilas pa rin.